Mega love shout out the Drifter channel. The Drifter PH, mega love shout out. Shout out din Melvin Vlog. Mega love shout out sa 7 million in the house. Guys, pa-like naman, pa-like and share. Baka pwede naman guys, pa-like and share. Shout out po sa 7 million in the house guys. Shout out sa 25 million in the house. Maraming salamat guys sa pagpasok nyo sa live ko. Maraming salamat guys. Kumusta kayo lahat? Kumusta kayo guys? Salamat sa tatlong palike. Salamat sa 25 million in the house. Maraming salamat guys. Shout out sa 38 million in the house at tatlong palike. Guys, palike and share naman. Baka naman guys, palike and share. Salamat guys sa inyong pagbisita sa akin live. Salamat sa 35 million in the house guys. Guys, pa-like and share naman guys. Baka naman po, like lang, sapat na. Kumusta kayo guys? Maraming salamat guys sa pagbisita niyo uli sa akin. Maraming salamat sa pagbisita. Maraming salamat guys sa pagbisita nyo sa akin ulit. Kumusta kayo mga dati kong member at mga dati kong kaibigan dito sa mundo ng YouTube, sa mundo ng writing. Maraming salamat. Guys, pa-like and share naman guys. Baka naman. Pa-like and share guys. Shout out sa 30 million in the house. Maraming salamat guys. Guys, pasok po kayo. 32 million in the house. Pasok po kayo. Maraming salamat guys. Pa-like naman, baka naman guys sa 32 million in the house. Baka gusto nyo po magpa-member dyan guys. Pwede naman po kayo magpa-member. Shout out sa 17 million in the house. Shout out sa 16 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong pagbisita. Like lang sapat na guys. Maraming salamat. Pa-member ka na Melvin Vlog. Palipad ka naman dyan. May lamang pata Gcash mo. Baka naman guys dyan, pa-like and share naman. Mega love shout out sa 7 million in the house. Maraming salamat guys. Guys, pa-like naman, baka naman. Like lang sapat na. Maraming salamat guys sa inyong pagbisita sa live ko. Maraming salamat. Mega love shout out sa 12 million in the house. Maraming salamat sa inyo guys sa pagbisita niyo ulit sa akin munting live. At sa mga dati kong member dyan, sa mga dati kong kaibigan dito sa mundo ng YT, kumusta po kayo? Kay Mamila Fry, mega love shout out. Kay Katong Goods, kay Tatay Digoy Vlog, mega love shout out sa inyo. Kay Native Food Discovery, kumusta kayo guys? Sa mga dati kong member, sa mga dati kong kaibigan dito sa mundong YT, pasok po kayo, kumusta po kayo guys? Salamat sa inyo. Shout out sa 6 million in the house. Maraming salamat.
Bigyan lang shout out sa 5 million in the house at sa tatlong patamsak dyan guys. Sa mga dati ko member dyan, kay Ryan Rio, kumusta? Kumusta kayo guys? Kay Didin Channel, mega love shout out sa inyo. Kumusta kayo? Tagal tayo hindi tayo nagkita-kita, hindi tayo nagkukumustahan dito sa mundo ng YT kasi bira na rin pa ako mag-live talaga. Kaya kumusta po kayo guys? Shout out sa 3 million in the house. Maraming salamat guys. Nag-love shout out sa 4 million in the house. Maraming salamat guys. Sa mga napasilip na padaan lang dyan or nagpapabidyo-bidyo dyan. Maraming salamat sa inyo guys. Palike and share naman guys. Baka naman. Maraming salamat sa palipad dyan. Maraming salamat. Mega love shout out sa 8 million in the house guys. Salamat. Palike and share naman. Mega love shout out sa 2 million in the house.
Mega love shout out sa 1 million in the house at sa apat na patamsak guys. Maraming salamat.
Shout out sa iyo, The Drifter PH. Maraming salamat sa patamsak mo. Nagalap shout out sa 4 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong patamsak.
Bye-bye guys. Maraming salamat sa mga bumisita sa akin live sa gabing ito. Sa mapagpalang gabi sa atin lahat. Bye-bye. God bless.